yeah. Reset. Okay. Let's go. Good morning, guys. How are you guys doing? Happy New Year po sa ating lahat. Welcome 2021. Maligayang pagbabalik po. Welcome back to Respeto, Kagulong. My name is B-Boy LMD. Keep us safe, oh Lord, as well as the other riders out here. So ngayong umaga is pupunta po tayo ng JDL Printing at may papagawa po tayong isang pangmalupitang something. And so lang din i-share ang experience ko sa aking Z200S after nung last upgrade po natin. Kung napanood nyo yung previous vlog natin is nagpa big elbow po tayo. Shout out sa Ben Radiator and Muffler Shop. So eto, after po natin magpa big elbow is ang laki ng pinagbago pagdating sa hatak. Yan, kumbaga usually kasi kapag galing akong premera, yan, pag arangkada, pinadahan-dahan ko talaga yung premera, hindi ko talaga siya binibigla. Ngayon is since ang lakas ng hatak niya talaga, medyo nagagamit ko na yung premera ng mas mabilis. So, hindi ko pa naman masasabi na ando na ako sa point na talagang bibiglain mo yung premera, pero medyo malapit na doon. So dati kasi is kapag nabibigla ako yung premera, parang dumudulas yung clutch. Pero ngayon iba eh, hindi ko alam kung bakit. Pero ngayon hindi na ako nag-aalangan gamitin yung premera sa arangkada dahil talagang bumabatak na talaga. Batak na batak. Okay, ingat-ingat tayo sa mga kurbada dito dahil napakadelikado dito. Ngayon napakaganda ng view, talagang mapapatulala ka. But at the same time we gotta be careful here. Ride safe po sa mga kagulong natin na nasa biyahe. And yun, maraming salamat sa mga kagulong natin na kasama pa rin natin hanggang ngayon, ngayong year 2021. Maraming salamat sa solid yung suporta. At ngayon magto 2 years na po ang ating motovlog. Uy, ito na naman yung kinakabaliwang kong kotse, Honda Civic RS Turbo. At first time ko makakita ka ng kulay pula. Wow! Damn, this car is so beautiful, man. Tingnan mo naman. Woo! Grabe. Ang kinababaliw ang kotse, tapos ang kulay niya pa, isa sa mga paborito ang kulay. Woo! Kapogi. Ayan o, konting accelerate lang talaga. Ang lakas sumatak ng Z200S natin ngayon. So yun lang. Siguro mas lalakas pa yung hatak na ito kapag nagpalit pa tayo ng canister. Naka-stock canister pa tayo without silencer. Pero sa big elbow pa lang parang satisfied na ako Yan, so sa mga kagulong natin na gusto ding magkaroon ng konting pagbabago sa hatak ng ating mga motor, kung nakapag-upgrade na kayo ng mga panloob, tapos feeling nyo parang gusto nyo pang lumakas kahit paano na hindi na ginagalaw ang makina, so pwede nyo din consider to, magpa big elbow. I swear mararamdaman nyo talaga yung pagbabago. Woo! Oh yeah.
Medyo may mga backfire lang talaga. So anyways, maayos din naman to. Napaka minor lang naman yan. So ayan, siguro napansin nyo din na mas maingay yung pipe natin. Mas kailangan natin mag-ingat. So nandito rin tayo sa mga JDL Printing. So makikita nyo kung ano bang proyekto to. Medyo nagbigay na ako ng heads up sa mga previous vlogs natin. Ngayon is testing kita natin kung magiging maganda bang kakalabasan. So here's JDL Printing. Bagong pintura ang opisina. Wala lang dito si Mr.Decals kasi andun na siya sa kabilang branch. Medyo mas malayo nga lang dito. Opya. Alright. Let's get inside. Uy, teka, saan ba yung entrance sila? Dito sa taas o sa baba? Sa baba na ata. Sir. Nalito ako, akala ko sa taas pa. Ayos na, ano, pwesto. Oo, para mas maluwag dito, sir. Okay, sige. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Dito tayo sa JDL Printing. Shoutout sa mga idol natin dito. Wala lang si Papa Dods, nasa kabila. Bisitahin natin si Papa Dods next time, Dod. Oo. Okay. Bye for now. Okay, so hindi pala magagawa agad-agad. So iwanan na lang natin dito yung ipapagawa natin, and then balikan na lang natin kapag okay na. Yeah. Hop. Alright. Alright, so balik Antipolo tayo. Alright. Hindi ko na muna pupuntahan si Dad sa kabilang branch. Kasi no oras na yun. Pauwi na rin kasi asawa ko, so may pupuntahan pa kami. Kaya yun muna unahin natin. Okay, so pagdating sa mga printing services, bisita lang kayo dito sa JDL Printing. Dito lang sa May-iba Teresa Rizal. Sarap. Oh yeah. Yun oh. Pasok na pasok yung Primera eh. Hindi pa na natin kailangan magmaralaki dito oh. May bankingan eh. Delikado nga lang dito kasi dami dumadaan. Oh yeah. Solid cement. So, bali first vlog pala natin to ngayong year 2021. Yeah. And gusto ko din palang i-mention, shout out kila brother Gerald Paclibar, kila boss Willie Vasquez Aguilon, at sa bumubuo ng Motorstar Z200S, Z200X, Z200 II. Yan. Ilo-Ilo and Antique chapter. Ride safe po sa inyong lahat dyan. Yeah boy. Ganda sana din ang bangkingan dito, kaso ang dami mga buha-buhangin eh. Mga bato-bato maliliit. Delicads. And syempre sa mga kasamahan ko sa
sa Explorer Warriors Club Rizal, kila Boss Rick, Presvin. So ganito lang naman po kasimple ang vlog natin ngayon, isang mabilisang ride lamang. So abangan nyo po magiging mga upcoming vlogs natin para makita nyo kung ano ba yung pinagawa natin sa JDL Printing. Sana maging successful ang proyekto na ito at magkita-kita tayo sa mga susunod nating ride. Ilang like, share, and subscribe po mga minamahal kong kagulong. And kung umabot kayo sa point na to, maraming salamat sa panonood at sa solid na suporta. I'm seeing another Honda Civic. You know, IV-Tech. Napaka-pogi. Damn. Siguro yun yung dream car ko. Honda City, the car that best performed while on the city. Invento. And another Honda Civic. Anong kulay ito? Black. Sabi. Marami ko nakita ang Honda Civic ngayon Nagpaparamdam So guys, dito ko na rin tatapusin ang ating vlog. At kung hindi ka po nakasubscribe, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para lagi kayong updated sa mga latest upload natin. Again, you're watching Respeto Kagulong. My name is B-Boy LMD. Always remember, just be safe always and enjoy every ride. Bye for now.